ng disiplina! Kuya. Nag-aalang na din diretso, may mga pulis kasi. Won't you say why you're a stranger now? Your eyes escape mine when I sit you down. Don't you feel like we're holding on? May bilhin na sila. Onto a fairy tale, but the magic's gone. Been months of buffing the bushes and faking the butterflies. Wake up. Grabe, sobrang lamig na niya. Yeah, I'm kicking the castle down. Hindi maramdam yung init ng araw, no? Malamig kasi yung hangin, tsaka iba yung pakiramdam. Para siyang Baguio, pero mas malamig ang Baguio talaga. Pwede na. Ooh, yeah. Yan, kakanan tayo dito sa may Petron. Paano kung ayaw ko? Diretso ka kasi para Skyrim siya. Pero parang one way nga siya. It's time to talk. Ooh, yeah. I think it's time Hindi pwede pumasok. Dito lang talaga. to talk. Oh, tutulin nila, oh. Another one. Ano ka, papakamatay? Karerahan sila, oh. Sana okay lang sila. Oh, ito na pala yung Amadeo. After that, text muna natin si customer. Very good. Very good. Saan kaya yun banda? Ito yung mga pinaka-critical na sitwasyon, eh. Kasi hahanapin mo talaga yung bahay. Number. Pwede na. How we kicked it off, always in overdrive. Now the feeling's lost, blind to notice we've been losing. Hahanapin mo yung bahay, may number, may landmark. Minsan sasabihin, may kulay na ganito, may puno na ganito. Ano ka nasisira, ulo? So, kailangan makalas yung pangalan mo. In touch, long gone fairy tale. Yeah, we killed the rush. Been months. Tapos kung hindi mo talaga mahanap, eh, gamitin mo na yung si Magta. Si Magtanong. Ang galing! Ang galing! Fiction and staging of times. Wake up, yeah, I'm kicking the castle down. Hindi kaya lagpas na ako. Parang ang layo na ng number, eh. Aba, paano mo nalaman? Ooh, Hindi ako lumalagpas, no. Kasi ang layo na ng binabiyahe ko. Mula dun sa Buwana. I think it's time to talk. Ooh, Ganda ng kalsada dito. I think it's time to talk.
58 gasolina nila. Ang lamig, sarap. Barangay 5 siya eh. Tingin ko Purok 5 yun. So nandito pa lang ako sa Purok 1. Siya nga pala, walang naliligaw hanggat ikaw ay may gasolina. Pwede na. Basta may gasolina ka ba, hindi ka maliligaw. Tested yan. Konting vitamins lang yan. Pero ang layo na yung tinatakbo. May isang daan eh. May walang disiplina! Si Kuya. Nag-aalang na din diretso, may mga pulis kasi. Wala kasi siyang helmet. Tingin ko nasa tamang direksyon naman ako. Pakaramdam ko lang. Yan, kailangan ko na lang sundan yung mga number. Nasa ano tayo eh, 1 to 1. So pababa to. So dito higher number doon.
highway siya. Tapos dito ka mag-u-turn. Ang layo. I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. Grabe, ang layo ng ano. My mind is focused and I'm Ikutan. ready to go. Yun o, big bike o. Ready to go. Nah, Oh. I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go. Ready to go. Nah, nah. Ayun, dito. Dito ka mag-u-turn. Oh, yung McDonald's. Oh, bukas pa rin yung McDonald's. Ito, casino. Alam ko na to. Oh yeah. Are we talking about losing control? I'm gonna show you how we lose control, baby. Hoy, pa-picture tayo. Watch this. Look. Picture tayo. Marty Mark, watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm A few moments later. always looking gorgeous, chilling with somebody daughter, yeah, she loving me. Say she love the way my chain sit and contemplate. And of course it says my name if you wanna wait. To let you know who's finna blow. Always win and check the scope. I'm only losing control. Oh, I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go. Diyan tayo pumasok kanina. Sa kaliwa. Oh, sarado to. Ready to go. Ready to go. Nah, nah. Always win and check the scope. I'm only losing control. Oh. Yun. I like losing control. Ganda oh. Umuusok-usok pa.